Nabanggit kanina ang nangyaring wildfire sa Maui. Ay ito ay nakakalungkot na pangyayari. Bagamat hanggang ngayon hindi pa nila natutukoy ang tunay na sanhi nito. halos natupok ang isang bayan na Lahaina at marami tayong mga kababayan na apektado sa trahedyang ito. At ayon sa kanilang gobernador Ayon ang ang kanyang paliwanag ay ito raw ay sanhi o bunga ng confluence of weather factors. Kamakatwid, ang apoy na 'yon ay dahil sa mga nangyayari sa uh, panahon na 'yon, ito ay hindi napigilan. Ngunit alam natin na ang paggawa ng apoy ay may tatlong factors o tatlong bahagi: oxygen, fuel, and of course, yung uh, Uh, tinatawag nating heat. Pag nangyari itong tatlong ito, nandyan ang sangkap na ito, hindi mo may, magkakaroon ka ng apoy. At maganda ang apoy. Ngunit kung ito hindi mapigilan, hindi makontrol, nakita natin ang pinsala na dinulot nito at mga buhay, hindi lamang mga ari-arian, kundi buhay na namatay dahil sa pagkasunog marahil, dahil hindi sila nakaligtas. At ganito ang parahin na nangyay, nang, uh, ito ang nangyayari o nangyari sa panahon ng mga hukom kung saan at ito ating pinag-aaralan sa mga sa ating serye sa nakalipas na ilang linggo may mga ilang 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 mga kadahilanan kung bakit ang bayan ng Israel ay naroon o nandoon sa kanilang sitwasyon sa kapanahunan ng mga hukom ito ay dahil sa kanilang pagkalimot sa Diyos dahil sa kanilang walang ugnayan sa Diyos, at bukod pa roon, nandun ang mga influensya na nakapaligid na bansa sa kanila. Kaya, ito ang nagdulot ng isang nakakalungkot na bahagi sa kasaysayan ng bayan ng Israel sa Bagong Tipan. Ito ay pinakamadilim, marahil, na panahon sa kanilang kasaysayan. At ito ay pinag-aaralan natin dahil ito ay nilagay ng Panginoon uh, para sa ating ikatututo, para sa ating pag-aaral upang tayo ay maging mga marunong na mga anak ng Diyos sa ating kapanahunan. Sa panahong ito, sinabi natin na walang sentral na tagapamuno ang bayan ng Israel. Kaya sa mga darating na mga panahon, hihirang ang Diyos ng mga hukom upang lupigin ang mga kaaway dahil ito an nagbibigay o ito ay nag, nagbigay ng kahirapan sa bayan bunga na rin ng pag, sa utos ng Diyos na pahirapan ang Israel dahil sa kanilang pagkakasala at paikot-ikot ang pangyayaring ito sa bayan ng Israel sa ilang daang mga taon ngunit ang pangyayari sa kanilang kasaysayan ay hindi lamang paikot-ikot kundi ito ay isang pagbulusok dahil palala ng palala ang kanilang sitwasyon at sinabi natin na pwede nating uh, ang, pwede nating hatiin sa tatlong bahagi ang aklat ng mga hukom ang unang dalawang kabanata ay patungkol sa uh, prolog o yung paunang salita ang malaking bahagi ay simula sa kabanata 3 hanggang labing anim. ito yung panunungkulan ng mga hukom ang huling bahagi chapter 17 to 21 ito yung tinatawag nating panghuling talita. Ang pagkumpromiso at kaguluhan na nangyari sa bayan na ayon sa hukom 21 at talatang 25, ganito ang pagpapahayag o pagpagsasabi ginawa ng bawat tao kung ano ang matuwid sa kanyang sariling paningin. Ganito ang malungkot na sinapit ng bayan ng Diyos. Pagamat nagtagumpay, si Joshua sa kanyang uh, pagsakop sa kanaan, ngunit sa kanyang pagpanaw nito may natira pang tungkulin ang mga lipi upang lubos na sakupin ang kanilang mga bahaging mana. Hindi tinapos ng Diyos sa panahon ni Diyos ni Joshua, ngunit sa susunod na mga panahon, ang bawat lipi ay dapat gawin ang kanilang tungkulin upang ang kinin ang mana na pinagkaloob sa kanilang ng Diyos. At, at ngunit, bigo itong gawin. Hindi lubos ang kanilang pagsunod sa mga utos ng Diyos. At naka nagkaroon tayo ng dalawang mensahe sa unang kabanata. Tinignan natin ang kahalagahan ng pamumuno at otoridad ng Diyos. Tinignan din natin ang kahalagahan ng kaisahan o pagkakaisa ng bayan ng Diyos. Ito yung pag uh, tingin natin sa unang kabanata, sa prolog, o sa paunang salita, uh, mula sa paunang salita, mula sa kasaysayan, malinaw na kapag kumikilos ang mga tao na, sa tunay na kalayaan at kabiguan na isa lang alang ang mga pamantayan ng Diyos, sakuna ay hindi maiiwasan. Ayan ang nakita natin sa chapter 1. Ngunit ngayon ay Tutunghayan natin muli ang chapter 2, ang ikalawang bahagi ng prolog. Parang dalawang uh, dalawang bagay o banda, uh, dalawang uri ng prolog. Ang unang ang chapter 1 sa pananaw ng Israel. Ngunit sa chapter 2, ito ay sa pananaw ng Diyos sa pag uh, pagkilala ng Diyos sa nangyari. Ito ay magsisilbing buod ng mga hukom sa gitna ng mga dilim na sa gitna ng madilim na yugto ng kasaysayan ng bayan titingkad dito ang biyaya ng Diyos kung saan tumatalikod ang kanyang tao ngayon makikita natin ang kapangyarihan ang katapatan ng Diyos kaya titingkad ang kanyang biyaya sa panahong ito yan ang hangarin ng mayakda dahilan na dapat nating aralin at pagkunan ng leksyon ng bawat hener henerasyon ng Iglesia ng Diyos. At tatlong bahagi ang sinabi ko sa nakaraan, ang titingnan natin patungkol sa pangalib na pagtalikod. Tinignan natin sa nakaraang linggo ang senyales at banta. At sinabi natin, ang pagtalikod ay panganib na kinakaharap ng bawat henerasyon ng Iglesia malibang dalawin ng biyaya. Ngayon, titingnan natin ang pangalawa, ang siklo ng pagkasira. Ito ang halos, ito ang pwede nating sabihin na ito yung mga nangyayari at nangyayari nangyari noon sa bayan ng Diyos, sa kanilang kasaysayan, yung paikot-ikot at pagbulusok ng kanilang uh, buhay dahil sa kanilang pagtalikod sa Diyos. At ngayon, titingnan natin ang siklo na ito at... Uh, Tutunghaya natin muli ang mga hukom. Anyayahan ko kayo na buksan natin ang ating mga uh, Biblia sa mga hukom. Ikalawang kabanata, talatang labing isa hanggang labing siyam. Judges 2, verses 11 to 19. At ganito ang sinasabi. Ginawa ng mga anak ni Israel ang masama sa paningin ng Panginoon at naglingkod sa mga baal. Kanilang tinalikuran ang Panginoon ang Diyos ng kanilang mga ninuno na naglabas sa kanila sa lupain ng Ehipto. Sumunod sila sa ibang mga Diyos, sa mga Diyos ng mga bayan na nasa palibot nila. At sila yumukod sa mga iyon at kanilang ginalit ang Panginoon. Kanilang tinalikuran ang Panginoon at naglingkod sa mga baal at astarte. Kaya't ang galit ng Panginoon ay nag-alab laban sa Israel at kanyang ibinigay sila sa mga manluloob, kanyang ipinagbili sila sa mga ka kamay ng kanilang mga kaaway sa palibot. Ano pat sila hindi hindi na makatagal sa kanilang mga kaaway. Saan man sila, sila humayo, ang kamay ng Panginoon ay laban sa kanila sa ikakasama nila, gaya ng ibinabala at isinumpa sa kanila ng Panginoon, sila'y nagipit na Nagipit na mabuti. Kaya't ang Panginoon ay naglagay ng mga hukom na nagligtas sa kanila sa kapangyarihan ng mga nanloob sa kanila. Gayon may hindi nila pinakinggan ang kanilang mga hukom. Kundi sila'y sumambas sa ibang mga Diyos at kanilang niyukuran ang mga iyon. Hindi nagtagal, sila'y lumihis sa daan na nilakaran ng kanilang mga ninuno na sumunod sa mga utos ng Panginoon. Hindi sila sumunod sa kanilang halimbawa. Tuwing naglalagay ng hukom ang Panginoon para sa kanila, ang Panginoon ay kasama ng hukom at kanyang iniligtas sila sa kamay ng kanilang mga kaaway sa lahat ng mga araw ng hukom sapagat na naawa ang Panginoon dahil sa kanilang daing dahil sa dahil sa mga nagpapahirap at ng mga nang-api sa kanila. So, banat, uh, talatang siya, labing siyam, ngunit pagkamatay ng hukom, sila'y tumalikod at kumilos na mas masama pa kaysa kanilang mga ninuno. Sila'y sumunod sa, iba't, sa ibang mga Diyos, pinaglingkuran at niyuyukuran ang mga ito. Hindi nila inihinto ang alinman sa kanilang mga gawa ni ang kanilang mga pagmamatigas. Napaka lungkot nga ang mga at ang ating binasang ito patungkol sa mga nang, sa nangyari sa bayan na iyon. Patuloy dito na nilalarawan ng may akda ang sinapit ng sumunod na henerasyon. Pagkatapos ng pagkamatay ni Jose ni Joshua o ni Josue. At ang paglilingkod ng unang henerasyon ay pinalitan ng pagtalikod ng sumunod nang uh, sumunod na hirasyon, pagkalimot sa Diyos at pagsamba sa Diyos Diyosan. Ang sunod-sunod na hirasyon ay nakaranas ng mas malaking pagkahulog sa kasalanan at katiwalian kaysa nauna. Ito yung sinasabi nating siklo na dinaanan ng bayan ng Diyos sa panahon na ito. Kaya ang larawan ay hindi lamang siklo, ngunit pagbulusok o pababa Laging lalo pang malayo sila sa Diyos. Ang tawag nito ay canonization of Israel. Ito ang tawag ng mga mga theologians sa nangyaring ito. Subalit, ang kamanghamangha ay dinalaw ng kahabagan ng Diyos ang bayan sa paulit-ulit na pagkakataon ng pagkakasala. Ito yung kamanghamangha rito. Sa kabila ng kanilang pagkakasala, tinalaw ng Diyos ng kanyang kahabagan. Kaya ganito ang mensahe na gusto kong dalhin sa ating kalagitnaan. Ang habag ng Diyos ang tanging dahilan kung bakit ang kanyang bayan ay naalis mula sa siklo ng pagkasira dahil sa kasalanan. God's compassion is the only reason why His people are lifted from the cycle of destruction because of sin. Ang habag ng Diyos ang tanging dahilan kung bakit ang kanyang bayan ay naalis mula sa siklo ng pagkasira dahil sa kasalanan. Sa unang talata ng ating binasa, talata labing isa, ang pagbungad ng mayakda ay ginawa ng mga anak ng Israel ang masama sa paningin ng Panginoon. Kaya ang tanong marahil natin, gaano ba kasama ang ginawa nila? Ang ginawa nilang kasamaan ay pagtalikod sa Diyos at pinagpalit ito sa paglilingkod sa Diyos Diyosan. Ito ang magiging koro. Ito ang magiging koro uh, paulit-ulit nating makikita sa maaklat ng hukom. <clears throat> sa bawat yugto <coughs> ng mga ng mga hukom paglararawan ng pagkalugmok sa pagkakasala ng Israel sa panahon ng mga hukom subalit paulit-ulit dadalawin ng Diyos kaya ito yung napansin natin ang kamangha ang kamangha-mangha ay nananatiling tapat ang Diyos sa kanyang bayan ayon sa kanyang tipan hindi kailanman tatalikod ang Diyos sa kanyang pangakong tipan ito ay patunay ng kanyang katapatan sa kanyang tipan, sa kanyang bayan. At dalawang pagpapakita ng katapatan ang ating titingnan sa ating pagtunghay sa mga salitang ito. Dalawa. Una, tapat sa galit. Faithful in anger. Pangalawa, tapat sa habag. Faithful in compassion. Parahil, nagugulat tayo sa unang titingnan natin, tapat na galit, faithful in anger. Ang ginawang masama or evil ng Israel sa pagtalikod sa mga baal at astarte ayon sa talata 12 at 13, kanilang ginalit ang Diyos. Pansinin natin ang mga paglalarawan ng may akda, uh, mga pandiwa na ginamit or verbs na ginamit niya naglingkod, tumalikod, sumunod, yumukod sa mga Diyos-Diyosa ng paligid. Ganito ang ginawa ng mga anak ng Israel. Kaya't nag-alab ang galit ng Panginoon ayon sa talatang labing apat. Ibinigay sa mga manluloob, ipinagbili sa kaaway. Saan man humantong ang kamay ng Panginoon, humayo as ang sila, ang kamay ng Panginoon ay laban sa kanila <coughs> ayon sa kanyang ibinabala at isinumpa. Ito'y paalala. Ito'y nagpapaalala sa atin ng mga naunang mga talata at babala ng Diyos sa Aklat ng Levitiko at Deuteronomy. Ayon sa Leviticus 26.17, ang sabi roon, itututuko ang aking mukha laban sa inyo, at kayo'y masasaktan sa harapan ng inyong kaaway. <coughs> Ayon sa Deuteronomy 28.25, ang sabi roon, ipapatalo ng Panginoon sa, harapan ng iyong mga kaaway. Ito pagpapaalala o ito yung pagpapaalala ng Diyos sa bayan ng Israel na mayroong pagpapala sa pagsunod. Ngunit, may ibubunga sa pagsuway. At ganito ang sinasabi ng Panginoon sa puntong ito. Kaya ang tinuturo nito sa atin, ang galit ng Diyos ay nagpapakita ng kanyang katapatan sa kanyang salita at naaayon sa kanyang katangian. God's anger shows His faithfulness to His Word and is consistent with His character. Ang kasamaan ang pumupukaw sa galit ng Panginoon dahil sa kanyang karater bilang banal at matuwid. Alam natin yon, mababasa natin yan sa iba't ibang bahagi ng salita ng Panginoon. Ang masama na ikinagalit ng Diyos laban sa ginawa ng Israel ay paglabag sa kalooban ng Diyos. Para sa kanyang bayan, iba ang kalooban ng Diyos para sa Israel upang mapabuti sila. Subalit sa kanilang pagtalikod, Lumabag sila o lumihis sila sa kalooban ng Diyos. Kaya ito yung tinutukoy ng Panginoon na masama. Naglingkod, binigyan nila ng pagpapalaga ang mga Diyos-Diyosan, tumalikod. Nagbago sila ng katapatan. Sumunod, sila ay nagpasakop sa mga Diyos-Diyosan. At sa kahulihan, yumukod. Ito ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Ang pagtalikod ng Israel ay pag-abandona sa katapatan ng tunay na Diyos at pagkiling o pagpabor sa ibang Diyos-Diyosan. Kinalimutan nila ang, sina, ang utos ng Diyos sa Sinai. Kung matatanda natin, sa Exodus 20, talatang 2 at 3, ganito ang sinabi ng Panginoon kay Moises para sa, sa bayan ng Israel. Ako ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa iyo sa lupain ng Ehipto mula sa bahay ng pagkaalipin. Huwag kang magkaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Ito'y pagpapaalala sa kasaysayan. Dati kayong mga alipin. Dahil kayo dumaing, kayo ay inilabas ko sa Ehipto mula sa kahirapan. Ito ang pagpapaliwanag, ito ang pag ang ginawa ng Diyos pinalaya dahil sa kapangyarihan ng Diyos lamang. Wala silang inaambag. Hindi sila karapat dapat kahabagan ng Diyos. At kaya ang dapat na isukli nila ay katapatan. Dahil sa pagkalimot sa nakalipas, nahulog ang Israel sa tukso ng paligid nila, sa mapangakit na pagsamba ng mga kananeyo. Now, tingnan natin, ano paano ba sumasamba ang mga kananeyo? Ayon sa kanyang, kanilang theology, ang theology ng mga kananeyo, si Baal ay Diyos ng bagyo at pagkamayabong. Si Astarte naman, ang asawa ni Baal, ay Diyos ng pag-ibig at digmaan. Ngunit, dahil tandaan natin, ang kanilang... Uh, Uh, hanap buhay ay nakabase sa lupain, kailangan maging mayabong ang lupain. Nakasalalay ang muling pagkabuhay, kasaganaan at pagkamayabong ng kalikasan sa pagtatalik ni Baal at ni Astarte, ang kanyang asawa. Upang dumaloy ang ulan at masaganang ani, kailangan hikayatin ang kanilang Diyos na gawin ito sa pamamagitan ng banal na pagtatalik. Subalit ayon sa mga mananamba, kailangan nilang udyukan sila. Kaya may sagradong prostitusyon sa kanilang pagsamba. <coughs> gawin nila ito upang himukin ang kanilang Diyos na gawin ang kanilang sagradong pagtatalik. Kaya tunay na kaakit-akit sa mga Israelita ang pagsambang ito sa kanilang laman. Ngunit, pinapakita sa atin ang kaibahan ng pagano at kristyanong pananampalataya at pagsamba. Sa paganismo o pagsambang pagano, ang Diyos ay dapat pilitin sa halip na pagtiwalaan. Sa kristyanong pagsamba o pananampalataya, lubos na pagtitiwala lamang sa kanyang salita. Ito ang pagkakaiba ng pagsamba ng mga Diyos-Diyosan o pagano sa tunay na pagsamba sa Diyos ng Biblia. Patid natin ang kinakaharap ng ating bansa patungkol sa West Philippine Sea. Ito ay matagal ng issue, ngunit tumitingkad ngayon. At sinasabi nila mahalaga ang dialogo sa pagitan ng dalawang bansa ng Pilipinas at China. Ngunit ang problema ayon sa mga uh, mga kinatawan ng ating lipunan o sa ibang mga ta tao na nag nagsasalita patungkol nito o nagpapaliwanag, hindi, na nang hindi nangyayari ang sinasabi ng China. Minsan pa nga o marahil minsan ay nililihis pa nila ang issue. Kaya hindi dapat, hindi magandang kausap hindi sila tapat sa kanilang sa, uh, pinag-usapan. Ngunit bagamat tunay nga na hindi natin pwedeng pagkatiwalaan ang ibang mga salita ng tao dahil ito'y pabago-bago at hindi maaasahan, ngunit hindi sa Diyos dahil tiyak siya sa kanyang salita. Ang kanyang sinabi ay kanyang gagawin. Ayon sa nangyari sa bayan ng Israel, kaya ang hamon sa atin Kilalanin mo ang katangian ng Diyos mula sa Kanyang salita upang maging batayan ng iyong pakikitungo sa Kanya. Know God's character from His word as your basis for your dealings with Him. Ang Diyos ay hindi nagbibigay ng walang lamang laman na pagbabanta laban sa Kanyang bayan. Siya ay palaging seryoso. Hindi siya nakikipaglaro. Hindi siya nakikipagbulahan uh, o lokohan. Kaya ang kinahantungan ng Israel sa kamay ng mga manloob, manluloob at kaaway ay dahil sa pagtalikod sa salita niya ayon sa tipan, tipan niya sa Israel. Pagpapala sa pagsunod at may karampatang parusa sa pagsuway. Kaya hindi dapat natin ikabigla ang nangyari o maging ng bayan ng Israel ang sinapit nila sa yugtong ito. Ngunit bukod dito, bukod na hindi pwedeng makipaglokohan sa Diyos, ito'y pinapa, pinapaalala rin sa atin ang katangian ng Diyos ayon sa uri ng kanyang pag-ibig. Bilang tapat na umiibig sa kanyang bayan, ayaw niyang may karibal sa pag-ibig. Sa katapatan ang, at pag-ibig at katapatan na dapat iukol ng kanyang asawa ang kanyang kinatipan, ang kanyang bayan, ang kanyang iglesia. ganon ang hinihingi ng Diyos. Ayon sa Exodus 34, talatang labing apat, sapagkat hindi ka sasamba sa ibang Diyos, sapagkat ang Panginoon na ang pangalan ay mapanibuguhuin, ay Diyos na mapanibuguhuin. Ang Diyos na ating sinasamba ay mapanibuguhuin. He is a jealous God. Eksklusibong pag-ibig ang kanyang hinihingi. Kaya naroon sila sa kasaysayang ito. Yan ang kanilang sinapit dahil sa pag-ibig ng Diyos. Meron tayong tinatawag na krimen ng pagsinta. The crime of passion. Ito ay pumapatay dahil sa pag-ibig sa isang tao. Subalit hindi ganyan ang ating Diyos. Ang pag-ibig ng Diyos ay ang pagbigay ng Kanyang sarili para sa mga kaaway, para sa mga nag uh, nagrebelde sa Kanya, sa mga tumalikod sa Kanya upang Kanyang biyayaan ng Kanyang kaligtasan. Ganyan ang pag-ibig ng ating Diyos. Nagpaparusa ang Diyos upang manumbalik ang Kanyang bayan sa piling Niya. At mayroong isang babala na dapat nating isipin o seryosohin sa salita, sa salita ng Panginoon na, sana 'wag mangyari sa atin. Kung tayo ay nahulog sa pagkakasala ayon sa Hosea 4 talatang 17, ganito ang sinabi. Ang Ephraim ay nakisama sa mga Diyos-Diyosan, hayaan ninyo sila. Nakakalungkot Nakakalungkot na yugto ito sa bayan ng Ephraim o tumutukoy sa Israel. Pinabayaan sila ng Diyos dahil sa kanilang pagpatuloy na pagkakasala. Pero nawa, hindi ito mangyari sa atin, sa bawat sa atin pag tayo nagkasala. Dahil pag pinabayaan tayo ng Diyos, katapusan mo na. Wala ka ng pag-asa ang larawan ng pag-iibigan ng kapatiran sa iglesia ay pagwawasto sa isa't isa lalo na sa mga naliligaw sa tamang landas ayon sa salita ng Diyos. Ngunit ang isang hayagang hindi nagpapasakop tahasang lumalabag sa Kanyang salita disiplina dapat ang ginagawa ng Kanyang iglesia, disiplina ang nararapat ito ay pagpapairal ng pag-ibig upang tumugon sa pagtalikod sa pagkakasala at manumbalik sa Diyos. Ito yung tinatawag nating church discipline. Ito ay dahil sa ating hangad natin ang ikabubuti na nagkakasala upang siya manumbalik sa Diyos. Dahil sa ating pag-ibig sa ating itinuturing na kapatid sa puntong ito. Uh, si John Dag, isang Baptist pastor, mahigit dalawang daang na taong nakalipas, ay tinuring na isa sa unang uh, Southern Baptist na sumulat ng uh, ng isang theological work. Ibig sabihin yung kanyang dogmatics, mga katuruan mula sa salita ng Panginoon. At nagsulat din siya ng mga treat treat uh, treatise patungkol sa Uri ng pag-aayos ng iglesia. At ganito ang sinabi niya patungkol sa church discipline. When church discipline lives a church, Christ goes with it. Aalis. Pag hindi ginawa ng matapat ng, ig ng isang iglesia ang disiplina, si Kristo mismo ay umaalis. Dahil sa pag-ibig kay Kristo, at sa kaluluwa na nagkasala, ito ang tungkulin ng iglesia ng Diyos upang abutin. Hindi dahil galit, kundi nawa ay eh, siya ng Diyos sa kanyang pagka pagkatuto ng kanyang pagkakasala at siya ito manumbalik sa harapan ng Diyos. Ngunit ang pangalawa, tapat sa habag, faithful in compassion. Sa talatang labing anim, ito yung tinuturing na turning point ng seksyon na ito na ating binasa. Dahil sa pagkilos ng biyaya ng Diyos sa kabila ng pagtalikod ng kanyang bayan. Ang sinabi riyan, kaya't ang Panginoon ay naglagay ng mga hukom na nagligtas sa kanila mula sa kapangyarihan ng mga nanloob sa kanila. Nagsugo o uh, tumawag ang Diyos o naglagay siya ng mga hukom para sa kanyang bayan. Ngayon, ang tanong natin, ano ang dahilan? Bakit ginawa ito ng Diyos? Sa talatang labing walo, nariyan ang dahilan. Tapagkat naawa ang Panginoon dahil sa kanilang daing, dahil sa mga nagpahirap at nang apis sa kanila. Ang salitang daing ay napakagandang o, oh, isang salita na ilang beses lamang inulit at may dalawang lugar itong inulit sa Old Testament sa Lumang Tipan kung saan ito'y nabang, nabanggit sa pagkilos ng Diyos dahil sa pagdaing ng kanyang bayan. Ito'y makikita natin sa Exodo 2, talatang 24 at 6, talatang, uh, kabanatang 6, talatang 5. Ang konteksto riyan, ang paghihirap ng Israel sa Egypto sa kanilang pagdaing sa Diyos. At ito ang una ay pagsugo kay Moises. At pangalawa, ang pagharap kay Paraon. At dito, naalala ng Diyos sa bawat pagbanggit nito, naalala ng Diyos ang kanyang tipan sa kanyang bayan. Dahil sa pagdaing, hindi nakalimot ang Diyos, kunit ito ay, ginasabi niya, dahil sa kanyang tipan, siya ay magbibigay ng... Oh, siya ay mag-aalok ng habag sa kanyang bayan ayon sa kanyang tipan. Ang tinuturo dito sa atin, ang Diyos dahil sa awa ay kumikilos ng may habag sa mga daing ng kanyang bayan dahil sa katapatan sa tipan. God, out of pity, acts in compassion over the groanings of His people because of covenant faithfulness. Ito'y mula sa kanyang pagkamahabagin bilang Diyos. Kinilos siya ayon sa paghihirap ng kanyang bayan. Wala silang mabuting ginawa sa puntong ito. Walang karapat dapat, hindi sila dapat kaawaan ng Diyos kung, kung iisipin natin. Pansinin na walang malinaw na pag, napahiwatig ng pagsisisi ang Israel sa ating mga binasa. Paulit-ulit ang pagdaing ng Israel sa mga hukom, ito ang mangyayari na paulit-ulit na bababanggit sa mga hukom. Chapter 3 verse 9 at sa mga susunod pang mga talata, mauulit ang mga bagay na ito. Dumaing dahil sa kaawang-awang kalalagayan, kalalagayan nila sa mga nanloob at sumako, sumakop. Ngunit nakalimutan nila ang tanging kahaba, na tanging kahabagan ng Diyos ay nagligtas sa kanila mula sa pagkaalipin. Ang Diyos ay umalalay sa kanila sa kanilang paglalakbay sa ilang. 'Di ba? Inaral natin ang mga bilang, mayat-maya pag-angal ng bayan ng Diyos at ngayon ay nagdala sa kanila sa lupang pangako. Ang kasaysayan ng Israel ay puno ng mga pagpapaalala ng kahabagan ng Diyos sa kanyang bayan. Nagpapaalala sa atin na ang Diyos ay tumutupad sa tipan, ay iisang Diyos, inag-iisang Diyos sa lahat ng panahon. Hindi siya nagbabago sa nakalipas, ngayon, at yak na maasahan natin sa hinaharap. Diba yan ang sabi ng mga panaghoy, tatlo, talatang dalawamput dalawa, ang tapat na pag-ibig ng Panginoon ay hindi nagmamaliw ang kanyang habag ay hindi natatapos. Napakagandang uh, salita ng Panginoon na pamilyar tayo. At sa Old Testament, sa lumang tipat, tatlong beses binanggit ang tender mercies ng Diyos. Ito yung puno ng awa, habag na hindi natatapos. Ayon sa awit, isang daan at apat na putlima, talatang walo, ang Panginoon ay mapagpala at puno ng awa hindi magagalitin at tapat sa pag-ibig, tapat na pag-ibig ay sagana. Ito ay nagpapahiwatig na sensitibo at magiliw sa mga pangangailangan ng kanyang mga nilalang ang Diyos ng Biblia. Ganyan siya katapat. Ganyan siya kahabag sa kanyang bayan. Kaya ito ay nagtuturo rin sa atin na maging sensitibo tayo sa iba. Ngunit Isipin natin, at mahalaga ito, sa pagliligtas ng Diyos sa Israel mula sa kaaway, makita dapat natin ang isang pangunahing himala sa Biblia. Ang Diyos na wastong ibinabagsak tayo, dapat tayong ibagsak ng Diyos, siya rin Diyos na walang dahilan yumuko para iahon tayo sa putikan. Kung karapat dapat tayong ibagsak dahil sa ating pagkakasala, siya rin ang Diyos na walang dahilan na inihahon ang mga makasalanan, ang kanyang piniling bayan sa putikan ng pagkakasala. Sa ating panahon ngayon, marami ng iba-ibang uri ng scam tayong naririnig. Malaking dahil sa hangad na malaking kita, yon napunta sa isang scam. Dahil sa Uh, gusto makatagpo ng iniibig, meron tayong tinatawag na love scam. At marahil yung iba, dahil sa hangad na makahanap ng magandang trabaho, napupunta sa, sa scam ng mga illegal recruiter. Marami sa kababayan natin ay nabibiktima dahil hindi natututo at hindi na at hindi inisip ang mga paalala at babala na palaging naririnig mula sa mga kaibigan, marahil at higit sa lahat sa gobyerno. Ngunit, saan sila pupunta sa ganitong panahon? Sila ay pupunta sa gobyerno upang makahingi ng katarungan sa kanilang sinapit na kalal kalalagayan. Ang spiritual mong kalalagayan na sa kasalanan at pagtalikod sa Diyos, wala kang dapat puntahan. Walang gobyerno na pwedeng puntahan o hindi mo pwedeng isarili ang mga bagay na 'yan, ang dapat mong lapitan at puntahan ang Diyos na mahabagin. Kaya ang hamon sa atin ay lumapit ka sa Diyos na mahabagin at puno ng awa sa iyong estado ng kasalanan at kawalan ng pananampalataya. Draw near to the God of compassion and mercy in your present state of sin and unbelief. Hindi ka makakatakas sa mabigat na kamay ng Diyos dahil sa iyong pagkakasala. Ang iyong kapahingahan ay sa habag niya lamang. Maging ang iyong pagtangis dahil sa iyong sinapit ay hindi katiyakan ng tunay na pagsisisi. Nakita at nabasa natin ito sa nangyari sa mga Israelita. Tumangis ngunit walang bisa ang kanilang pagtangis. Pagkaubos marahil ng luha, nawala na rin ang kanilang pags pagsisisi sa kanilang sarili. Ang mga pagtangis ng Israel ay panandalian lamang, hindi nakaugat kaya kalaunan ay tumalikod. Tunay na pagsisisi ay nakaugat sa pagkilala sa lubos na lubos ka na makasalanan. Nasa ilalim ka ng puot ng Diyos. Yan ang katatayuan mo kung wala kang Kristo sa iyong buhay. Ang pag-asa mo ay mula sa alok na kaligtasan dahil hindi sa iyong mabuting gawa, hindi sa iyong iglesia kung saan kakabilang o marahil sa iyong mabuting kalooban dahil lamang sa kamatayan ni Kristo. Dahil ang anak ng Diyos na kung sa, na bumaba at inahon tayo mula sa putikan ng pagkakasala, siya mismo ang umako ng parusa na nararapat sa iyo, tinanggap niya mula sa kanyang ama upang ikay ariing pinagta, pinatawad at ganap sa harapan ng Diyos. Madalas ang sakit ng kasalanan ay nasa kasalanan mismo. Hindi mo mahiwalay ang kasiyahan at parusa ng kasalanan. Magkalakip at kasama, magkasama ito. Napa, nakapalo, na na, napaka, uh, nasa loob nito ang lason sa iyong pagkakasala. Ito tinik sa laman ang pagpili ng pagsumuhay laban sa Diyos. Ngunit narito ang isang talata na nagsasalita tungkol sa kalikasan ng kasalanan at kabanalan ayon kay Jeremias 5 talata 25 ang iyong kasamaan ang nagpalayo sa mga ito at ang iyong mga kasalanan ang nagpasipigil o nagsipigil sa kabutihan para sa iyo o para sa inyo akala mo kasi kung merong sinasabi ang Diyos na hindi pwede hindi pwede 'yan o bawal 'yan ay pinagkakaitan ka ng Diyos sa ikabubuti mo ninanais ng Diyos ang ikabubuti pag ikay tumalikod o kaya ka hindi nakakaranas ng mga kanang kabutihan ay dahil daw sa kasalanan na iyong tinatangkilik sa iyong buhay ang hirap at dusa ng iyong sitwasyon ng pagkakasala ay naglalayo sa iyo sa pabor at sa mga pagpapala ng Diyos. Malinaw. Malinaw yan sa kanyang salita. Si Thomas Chisholm ay isang uh, naging pastor, panandalian, ngunit dahil siya ay mahina sa pangangatawan, ay hindi nagtagal. Uh, kamangha-mangha ang kanyang buhay hindi siya nagkaroon ng kompletong pag-aaral sa high school, lalo higit hindi siya nagkaroon ng maayos na kolehiyo. Ngunit siya ay naging uh, magaling na manunulat, naging pastor, at siya pa ay nagnegosyo ng, ng isang pahayagan. Subalit, dahil sa kanyang pangangatawan at limitado na kaalaman, sabi niya hindi siya, hindi naging marangya ang kanyang buhay Ngunit dahil si mahusay na manunulat, marami siyang nilikha ng mga tula na naging himno. Isa, marahil sa paborito nating himno ang, kanyang, ang ating kakantahin. Sa hapong ito. Ngunit ang himnong ito, Great is thy faithfulness, ay pagpaapa, ay pag, uh, ay kanyang nilikha dahil sa pang-araw-araw niya na buhay, bagamat wala siyang masyadong alam, hindi Uh, hindi marangya ang kanyang buhay dahil wala naman siyang magandang tinapos ngunit nakita niya ang katapatan ng Diyos sa pang-araw-araw sa ang providensya ng Diyos para sa kanya maraming mga himno tayong inaawit ito ay patungkol sa mga kamanghamanghang ginawa ng Diyos ngunit ang kanyang himno ay pagpapatunay na ang Diyos na kanyang sinasamba ay naging matapat sa kanya sa ordinaryong mga araw ng kanyang mga bu ng kanyang buhay at dapat 'yan ang ating maging saloobin 'yan ang ating maging kaisipan hindi nagkukulang ang Diyos kaya't marapat lang natin balikan o tunghayan at isipin ang kanyang katapatan sa kabila ng ating kakulangan at pagkakasala sa kanya kaya bilang tugon awitin po natin ang himno ang awit tunay kang matapat Magwakas po tayo sa panalangin. Salamat, Dakilang Diyos, aming mabuting Ama, sa inyong paalala, sa iyong pagtuturo sa amin sa hapong ito. Nawa masabi namin sa, ba, sa, bawat puso na narito na tunay kang matapat sa iyong mga nilikha. Ngunit mas sigit kaming dapat magpasalamat sa inyong katapatan mga ang inyong mga anak dahil kami ang kayo ay nagligtas sa mga makasalanang hindi karapat dapat. Dahil sa inyong pag-ibig, tinubos nyo kami sa pamamagitan ng inyong anak. Ang kanyang katawan at dugo na nagduso sa krus ang siyang kabayaran upang kami tawagin yung mga inyo, inyong anak, inyong bayan. Tunay nga Panginoon na kami ay nakakapagpatuloy sa aming buhay dahil sa inyong kahabagan. Tapat ang inyong kahabagan sa mga nagkakasala sa inyo patuloy. At higit sa lahat sa mga wala pa kay Kristo, ang kahabagan nyo ang siyang tanging daan upang sila'y makasumpong ng pagpapala ang biyaya ng kaligtasan. Ngunit tapat din ang inyong galit, Panginoon. Dahil ito ay hindi galit katulad ng aming galit na makasarili. Ito ay dahil sa iyong pag-ibig, sa iyong bayan, sa inyong kinatipan. Nawa o Diyos, sa, pamamagitan ng paalala na ito, ito ay magbunsod sa amin ng katapatan sa aming paglilingkod, sa aming pamumuhay, at sa pagbabahagi ng mga dakilang salitang ito Lalo na sa aming mga mahal sa buhay, mga kaibigan, at kung saan nyo man kami dadalhin. Tunay nga o Diyos na masasabi namin na hindi kami nagkukulang dahil kayo ang Diyos na matapat sa pang-araw-araw. Nawa ito ang laman ng aming puso sa maghapong ito na kami inyong pinakain na inyong salita. At nawa ang kagalakan dahil sa mga katotohanan ito ay magbunsod sa amin upang maglingkod sa darating na linggo na may kaisipan na dapat kaming mamuhay ng may kabanalan at maging mabuting patotoo ng kaligtasan na pinagkalob sa amin. Salamat o Diyos sa lahat ng ito sapagat ito'y dalangin namin at hiling sa pangalan lamang ng aming Panginoong Hesus. Amen.